The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Joseph Noga, isang magsasaka mula naman sa Legao City. Inirereklamo niya ang kanyang partner sa ginawang pagtataksil sa kanya. Bukod pa rito, partner, itinakas pa raw ang ng kanyang dating misis na si Rosemary Noga ang dalawa nilang anak at sumama sa bago nitong kinakasama. Masalimon, malupit. Babae na ngayon, partner, yung nang iwan sa lalaki. Nagtataksil. Nagtagsil. Magandang hapon po sa iyo, sir. Opo, sige, pakihawakan na ng mikropono, sir. Sir Joseph, mo ng makikwento nga po sa amin, ano po yung nangyari sa inyo ni Rose? Bakit po umantong kayo sa ganito pong problema na iniwan ka na po niya at sumama sa bago niyang kinakasama? Pakilapit lang po, pakilapit lang. Sige lang po, sir. Magkwentuhan lang po tayo. Nahihiya ka po or kinakabahan? Relax lang po. Kami lang po ito ni partner. Sige, makikwento sa amin, sir. Ano po yung punot dulo? Bakit iniwan ka po? Mag-shot muna tayo para magandang kwentuhan natin. Oo. Yan. Sige, medyo sir. kampante ka na. Ano nangyari, nagkuha siya sa akin namon ning magabantay sa provincial. So nagpaalam po siya na magbabantay or magtatrabaho. Magabantay no kapatid Pakilapit niya. lang po, pakilapit lang po. Magbabantay ng kapatid. Tapos, Tapos sabi niya sa akin, umuwi siyang kuha. Tapos, hindi man siya nag-uwi. Nagpunta ko dyan, wala na. so, ang sabi niya sa'yo, uuwi siya, tapos pinuntahan mo dyan sa provincial, wala naman. Bakit, sir? Ano yung dahilan? Bakit pinagtataguan ka ba ni Mrs.? Ayaw na sa'yo talaga ni Mrs. noong pang mga araw na yon? Ano po yung... Pinagtaluan dati namin. So, sa problema sa magulang niya. So, ibig sabihin, Nag-away kayo, dati na nag-away. kayong pinagtataluhan. Ito nga ang problema sa nanay. Inimin na niya sa oras niya ito. Ano? Inimin na niya sa oras. Ano yun? Yung inubos niya naman. Inubos na yung sa oras. Yung para sa kanila, doon na pupunta. Sa magulang. So parang sir. Si nanay, sige Okay. nanay. Yung parang sir na, yung inaano ng kapatid ko is yung bigyan siya ng oras Ibig para sa sabihin, pamilya din nila. Mag-asawa sila, pero yung oras ni Mrs. nandun sa mga magulang. Opo. Balik po tayo kay Kuya Joseph. Kuya, kailan mo naramdaman na itong si Mrs. mo ay nanlalamig na sa'yo? Pag minsan may nagangal sa cellphone niya. Pag Kami tumatawag. tapos pag linapitan ko, pinapatay na niya. So pag tinatanong mo at nilalapitan mo, pinapatay yung cellphone. So, kaduda-duda. Ito ba yung tumatawag sa kanya? Ito na yung karelasyon niya ngayon? Ito na? Ito na, amayog. Opo. So, paano mo nalaman na, kasi... Hindi, partner. Kasi yung pagtataksil, pag-iwan ng isang babae o ng isang lalaki sa kapartner, may dahilan niya. Palagi partner, Okay. palagi partner. So, sa tingin mo, bakit ipinagpalit ka? Mas gwapo ba sa'yo o ano? Mas matanda sa akin. Mas matanda. Ano pa? Aside sa pagiging mas matanda sa'yo, ano pa yung... Mas pogi? Mas pogi ba? Mas maporma o ano? Mas maporma. Mas Bakit? maporma. Yan. Bakit? Anong klaseng magporma itong lalaking ito? May kaya ba? Hindi, alibawa, tinan mo kami, parehas kami lalaki, pero mas maporma siya. Parang ganyan. Bakit naman, sir? Bakit mo kinukumpara yung sarili mo sa kanya? Sa tingin mo talagang mas maporma itong lalaki kaysa sa'yo? Mas maporma gayon. Opo. Ayan! Ayun! So, Ay, matindi talaga ang mga... may pahikaw effect. yan, mga Ayan. Ang mga porma partner parang si Kwan eh. Parang si... May ginagaya itong aktor eh. Sino? Si Yung mga- Marvin Agustin. Hindi, yung mga ngayon na. Tingnan JM mo. De Guzman. Hindi pa. So, mas maporma yan kaysa sa'yo sa tingin mo, sir. Kaya yun ang dahilan kung bakit iniwan ka ni Mrs. Ano yung trabaho nitong lalaki sa tingin niyo po?
Contraction. Ah? Contraction. Construction. Oh, construction partner. So ikaw kuya, anong trabaho mo? Magsasaka. Magsasaka. Oh. So sa tingin mo sa pagiging construction worker at pagiging magsasaka, Teka, mas partner. lamang sa iyo itong lalaki. Ano sa tingin mo ang bintahe ng isang construction worker sa isang magsasaka? Kasi pagdating sa pagtatanim, magaling ang magsasaka. Ang construction naman, magaling sa Magaling mga sa mga busali pagpukpok partner, ng pagpukpok at pagpako. kumpuni ng mga paggawa ng bahay. Oh. Saan ka natalo nitong construction worker? Mahiyain ka, Joseph, ano? Siguro isa din yun sa dahilan dahil kinakaya-kaya ka na lang ni Mrs. dahil mahiyain ka, mabait ka. Kasal kayo ni Rose? Kasal. Ilang taon na kayong kasal? Pakilapit Pakilapit ng ng mikropono. Matatatlong taon na yun, June. Oh, kahit ba kasal nyo, hindi mo na maalala, Sir Joseph? Stress. Hindi, mahihain si Dahil sa Joseph, stress. Pero magtatatlong taon na, ate, silang kasal. Opo. Ngayon lang ba ito nangyari sa iyo, Joseph, na nagkaroon ng karelasyon itong si Mrs.? Or dati pa, meron ng ganitong problema kayo? Pang dalawa na to. Pang-dalawa na. So, ibig sabihin, yung una, pinatawad mo si Mrs. At itong pangalawa, talagang nagdesisyon na siyang iwan ka. Okay. Kasama ngayon ni Joseph yung kapatid niya, si Maricho. Maricho, magandang hapon sa iyo. Pakikuha lang ng mikropono. Magandang hapon din Ikaw, po. sa pagkakaalam mo, anong nangyari talaga dito sa relasyon ni Joseph na kapatid mo at nitong hipag mo? Ang alam ko lang po is nagpaalam talaga sa kanya magbabantay diyan sa sa BR. Tapos yung sabi niya, tinawagan niya susunduin daw niya dito. Tapos pag susundo niya wala na daw diyan. Umuwi doon sa bahay nila, kinuha yung dalawang bata na hindi niya alam. Ngayon yung anak niya, kinuha namin yung inano namin siya na nakiusap kami. Ilan bang anak nila? Dalawa po. Yung isa nakuha namin is, yun po, nakuha namin yung isa kasi sabi namin sa kanya, dadali namin sa dagat, mamamasyal kami. Yun, nabigay namin yung isa. Pero doon kami nagkita sa UWAS. Yun ang sabi niya, ibabalik daw namin agad. Ang sabi ko naman sa kanya, hiramin din namin yung isa, bali dalawa. Pero ang plano talaga nyo, kunin talaga Kukunin sa nanay. namin po. Okay, matanong ko lang, Miss Maricho, kasi nababanggit ng kapatid mo na pinagtaksilan siya ni Mrs. niya. Kayo ba may alam na may ginagawa talagang pagtataksil? May lalaki ba talaga yung hipag mo? Nung una po is, kilala namin yung lalaki. Asawa ng barkada namin. May asawa yun? Opo. Yung lalaki, okay. Barkada namin po. Mm. Tapos yung inayos ng mga magulang namin para maging maayos yung pagsasama nilang dalawa, nadala doon. So iba yung lalaki? Opo, iba rin yun. Iba yung sinasabi mong unang pagtataksil? Opo, iba rin yun. Ito na Okay. partner yung sinasabi niya, na una. Pangalawa na to. Okay. So, nagtaksil na nung una, inayos para Inayos. magkabalikan. Opo, nagkabalikan. Tapos? po sila. Tapos ito naman po, na itong pangalawa, yun ang wala sa kanyang kasabi-sabi kung ano yung ginagawa ng babae. Pero pag nilalapitan niya na may kausap sa cellphone, kahit doon sa amin, pumupunta doon sa magulang namin, once na may kausap sa cellphone, once na nilalapitan ng hipag namin na isa or yung anak ko, o yung kapatid ko, pinapalitan niyo yung cellphone. Okay, kanina may pinakitang picture dyan na yun daw yung lalaking mapon. Opo. Makilala nyo ba yun? Hindi po. Okay. So yung mga anak ngayon yung dalawang anak ni Joseph, nasaan? Yung panganay po, yung nandyan sa amin, yung Yung panganay nandiyan Opo. sa'yo, ilang taong gulang? ilang taon na yun? 7. 7. Ang nandoon sa ina, Ilang taon na? 6 years old, bunso. So, nababanggit ni Joseph na itinakas? Tinakas po sa kanya, walang Yung bunso? kasabi-sabi. Opo. Paano tinakas? Yun ang sabi ko sa kanya, nagpaalam ba sa'yo na dadali niya yung dalawang bata? Sabi niya, wala daw. Pero napansin daw niya noon, yung bag nung asawa niya is maraming laman na damit. Tapos yung kinokontak na niya, ang sabi daw, nagtatrabaho sa Pulangi. Tapos ang sabi ko naman, nagtatrabaho pala, bakit kasama yung dalawa? Bawal naman yun. Sabi niya, okay lang daw. Yung anak niya, yung nakuha namin, sabi ko, ate, nagtatrabaho ba mama mo? Niya, hindi po tita. May andun po siya sa lalaki niya. Sabi ko, saan ba? Doon po, iwan ko po, di ko alam kung saan. Sabi ko, anong tawag nung mama mo doon sa bago niya? Baby. Sabi ko, anong tawag naman doon sa papa mo? Joseph. Sabi ko, ano ba yung ano doon? Ayoko na doon kay mama kasi nagugutom ako. Pinapatulog kami doon sa labas. So, saan na daw nakatira? Di po namin alam kung sa ano. Wala po kasi sinasabi. Minsan po sa UWAS. Tapos sinasabi po sa Pulangi. Tapos ngayon is nandito daw po sa So, yung panganay ngayon, nandyan, sino nag-aalaga? Kami po. Yung mama ko po. Tapos siya. Si Joseph. Pag nasa trabaho po siya, sir,
Naiwan po sa mama ko. Okay. So ngayon, ano po ang gusto ninyong mangyari? Bakit dumulog po kayo dito sa programa? Ang gusto na kasi niya mangyari is makuha niya yung isang anak niya. Hahayaan na lang daw niya kung anong gusto ng asawa niya. Okay. So yung custody, Oo, partner. mukhang natulalang-tulala ngayon si Joseph. Nakikita natin, partner, na talagang lumilipad ang kanyang isip. Ano? Ikaw ba naman, partner? Pagtaksi lang ng 2 beses. Ipagpalit ka ng asawa mo sa isang Mas matanda sa'yo. mas matanda at Pero isang mas mapurma. construction worker. Mas gusto siguro, partner, yung Kasi ang mga magsasaka partner, ang mga kadalasan yan, mga tinatanim mga gulay katulad ng talong. Yan, mga talong. okra. Yan. Pag construction worker naman, mga steel bar, mga kabilya. Oo, mas gusto Mga ata titigas, nitong partner. si Rose na Mga matitigas. yung nagkukumpuni kaysa ka Hindi, nagtatanim. mga matitigas kasi construction worker. Matigas ang mga lakatawan. Hindi katulad ng sa magsasaka mga sitaw. Uy, ang hirap talong, kaya maging magsasaka, lumalambot, partner. Magtanim ay lumalambot. di biro. Eto, partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Rosemary Noga, ang asawa ni Joseph. Magandang hapon, Rosemary. Rosemary, magandang hapon. Magandang hapon din po. Ay, okay. So, ito pala, partner, Yan si si Rosemary. Rosemary. Oo, Rosemary, totoo bang may iba ka nang kinakasama ngayon base sa istorya ni Joseph at itong kapatid mo? Wala naman po. Huwag kang magsinungaling kasi alam namin. Wag ka daw magsisinungaling kasi alam nila. Anak mo mismo ang nagsasabi ng totoo. Hindi yun magsasabi kung hindi kayo nakikita. Okay. Oo. Rosemary, Alam ko po tinakot yan ni Joseph. Kaya nakapagsabi Hindi ko namin ng- tinatakot ang anak mo. Mismo ang anak mo ang nagsabi nung nandun pa tayo sa uwas. Umiiyak yung anak mo dahil nagugutom. Umiiyak yung anak mo dahil saan nyo pinapatulog. Hindi mo katabi ang mga anak mo. Pamangking ko yan. Hindi naman po yan nagugutom. Pinapakain ko naman po yan ng tamang oras. Nasa tamang oras. Pero ano yung nakikita namin na TikTok nyo ng lalaki? Huwag ka magsinungaling. Marami kaming alam sa'yo. Ano pa? wait lang ate, sige. Rosemary, may tatanong ako sa iyo, isang tanong, isang sagot. May kinakasama ka na ba ngayon na ibang lalaki? Oo o hindi? Wala. Hindi po. Okay. Wala po. So, ibig sabihin, wala kang kinakasama. So, paano? Ito na ba yung bata na nagsisinungaling, partner? Pwede naman kasi partner na sabihin na walang kinakasama kasi kung hindi magkasama. Oo. So tanongin natin kay Rosemary. Kung may lalaki kang iba. May lalaki ka bang iba ngayon or may boyfriend ka kahit hindi mo kasama? May iba ka na bang love ngayon? Parang piling-pili yung sinasagot ni Rosemary. No? Rosemary, naririnig mo ba kami? Ano masasabi mo, Ngayon Joseph? na po yung boses niyo, hindi ko po naiintindihan. Okay, ulitin ko yung tanong. Rosemary, kung may boyfriend ka na bang bago or may love ka ng bago ngayon? Hindi tayo naririnig, partner. Balikan ko si Joseph. Joseph, sinasabi ni Rosemary, wala naman daw siyang ibang kinakasama ngayon. So, naniniwala ka ba kay Rosemary na wala siyang ibang lalaki? Ilapit mo lang, Joseph. Hindi ako naniniwala. Hindi ka naniniwala. Bakit? So meron talaga. Nagsabi sa anak namin. So, mas pinapaniwalaan mo yung sinasabi ng bata, tama? So, Balikan natin si Rosemary, baka oo, nandyan pero na. parang mas bata. Ilang taon na ba itong si Rosemary? 23. Ikaw, Joseph, ilang taon ka na? 35. So, Pakilapit more ang than 10 mikropono. years talaga yung agwat niyong dalawa. Tama? Pero yung pinagdududan mo, boyfriend, sa tingin mo mga ilan ng edad? 40 na. Oo, tapos sinasabi ni Joseph, mas matanda sa kanya, partner. Kaya lang, mas mapurma. Oo, nadala sa forma, partner. Okay. Andiyan na ba si Rosemary? Rosemary? Nawala na, partner, yung linya. Sige, Hindi balikan tayo natin. Ayan na, partner. Rosemary! Yes po. Okay. Tanungin ka uli namin, ikaw ba may boyfriend na ngayon na bago? May bago ka ng love ngayon? Ano pa? May bago ka na bang boyfriend ngayon or may love ka na ba ngayon na iba maliban dito sa asawa mo? Nawawala ka po.
So, panay deny itong si Hindi, Rosemary. Wala hindi. daw. Nawawala tayo, partner. Hindi natin naririnig. Sabi niya wala po. Oo. Rosemary, okay na ba? Naririnig mo kami or talagang ayaw mo lang sagutin kami ng direkta na ikaw ay may kinakasama ng iba? Oh, ayan, partner. So, ayusin na lang natin yung linya ni Linya. Rosemary. Oo. So, tanong ko lang sa iyo, Joseph, kasi sinasabi ni Rosemary, parang hindi talaga aamin itong si Rosemary. Anong plano mo ngayon, Sir Joseph? Makilapit lang. Ang gusto mo is makuha mo pa yung isang bata. Ayaw mo na bang magkabalikan kayo? Nandito na si Rosemary sa telepono. Hello, Rosemary. Magandang hapon sa iyo. Ayan, mas malinaw, partner. Yan, mas malinaw. Rosemary, tanong. Isang tanong, isang sagot. May kuwang ka na ba ngayon? May bago ka na bang boyfriend o may love ka ng iba? Wala po. Eh, bakit sabi ni Joseph, ipinagpalit mo na siya sa iba? Hindi naman po. O nasaan ka ngayon? Nasa trabaho po. Saan ka nagtatrabaho? Dito po sa ano. Ayaw ko po nagpaalam sa kanya. Okay, ayaw mo ipaalam. Kasama mo ba dyan ngayon yung bunso mong anak? Wala po, nandun po na mama. Iniwan mo sa nanay mo. O itong sinasabi ni Joseph na nagtaksil ka, may bago ka daw na kinakasama, mas maporma kaysa sa kanya, construction worker. Totoo ba ito? Hindi naman po. Wala naman po ang kinakasama. Okay. Mahal mo pa ba si Joseph na asawa mo o hindi na? Mahal pa naman po. Gusto mo pa bang bumalik kay Joseph? Opo. Oh, Joseph. Gusto niya pa daw bumalik sa'yo. Oh, Uy, bakit medyo nakita mo yung reaction ni Joseph, parang, Napatras ka. parang, kulang lang ang Pero sound. parang kinilig ka. Nung Oo, marinig mo, ayan si mahal Joseph. ka pa ni Rosemary. Sige, anong masasabi mo? Nandiyan siya. Kausapin mo. Anong tawag mo sa Kausapin kanya? Anong tawag mo sa kanya? Rose, mahal, ano? Anong tawagan ninyo? Rosemary. Rosemary. O, anong gusto mo sabihin kay Rosemary? Makilapit yung mikropono. Ayan, magpakalalaki ka once and for all. Ipakita mo sa kanya na ganito ka. Kaya siguro ay naano sa'yo si Rosemary kasi palambot-lambot ka. Tatagan mo yung ano mo. Ibang construction worker, sabi ko nga, matigas ang mga hinahawakan ng mga steel bar, pako. Anong gusto mo sabihin kay Rosemary? Mahal ka pa daw niya. At gusto niya pang bumalik sa'yo. Makilapit lang para marinig ka. Lakasan mo yung boses mo. Kung gusto niya magpapa kami, ikuha niya sa akin kung saan siya nagtatrabaho, iba niya ako. Isama ka na niya sa pagtatrabawan Oo. niya. Pero mahal mo pa ba si Rosemary? Mahal pa man. Ay! Rosemary! Rosemary, ganito may tanong ako sa iyo, Rosemary. Ano yung plano mo ngayon sa mag-iina mo? Kasi gusto mo bang masira yung pamilya mo dahil lang dito sa kagustuhan mo na personal or ano pa man? Ano yung gusto mong mangyari sa pamilya mo? Ang gusto ko lang po muna, magtrabaho po muna ako. Magtrabaho. Pero narinig mo, mahal ka pa rin daw ni Joseph. Opo. Kung gusto mo daw na magkabalikan kayo, isama mo na siya. Isama mo daw siya sa iyong pinagtatrabahuhan. Hindi naman po siguro pwede. Baka nangangailangan ng hardinero doon, partner. Hindi pwede. Bakit, Rose? Saan ka ba nagtatrabaho ngayon? Ayaw ko nga po ipaalam sa kanya. Ayaw niya ipaalam. So isa lang Okay. ang ibig sabihin. Pero niya, Rose, partner. siguraduhin mo, Rose, na wala kang ibang lalaki kasi pag napatunayan na meron kang ibang boyfriend, may lalaki ka, kasal kayo nitong si Joseph, pwede kang kasuhan ni Joseph. Alam mo ba yon? Opo. Opo. Makinig ka, Rose, Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Roel Pedro, ang hepe ng Ligao City Police Station. Magandang hapon po, Lieutenant Colonel Roel. Magandang hapon po, ma'am, sa mga taga-subaybay at nanonood sa ating program. Ayan. Sir, maitanong lang po namin, ano po yung maaring kaharapin na kaso ng isang misis na nangaliwa po sa kanyang mister? Ma'am, medyo pahinahin niyo muna, ma'am, yung volume niya kasi nagre-reflect dito. Kung nagre-reflect po, sir, mukhang sa inyo po yan, sir. Kailangan nyo pong pahinaan po dyan po sa side ninyo.
Ma'am, hindi ko po masyado marinig kasi O, sige, ulitin mo, partner. Okay, ulitin ko po, sir, ano? Okay na po ba? ma'am, may open po kayo na volume ng ano? Sir, sa inyo po yan, naka-loudspeaker po ba kayo or meron po kayong audio? Ayan. Naputol. So, sige. Tawagan natin uli. Etong si Happy Partner, nagkausap na kami nito personal, Pero- yung dati nating idunulog na reklamo. Pero ito si Rosemary, love pa naman si Joseph. Si Joseph, love pa naman si Rosemary. Oo. Pero ayaw lang talaga aminin ni Rosemary na meron siyang kinakasama. Oo, pero gusto niya daw magkabalikan pa sila ni Joseph. Maganda yan, partner. Sino ba naman ang ayaw ng ganyan, di ba? At si Joseph naman, kinikilig, partner, nung pagsabi ni Rosemary na Na mahal pa rin siya. Oo. Medyo napa. At yan, Pero oo. tanungin natin yung kapatid, ikaw Maritzo, kung ikaw ang tatanungin, papayag ka ba na magkabalikan pa itong kapatid mo sa si Rosemary para sa kapakanan ng mga anak nila? Kasi siyempre, iba rin yung buo yung pamilya, may nanay at tatay. Kung ikaw tatanungin, Para sa akin po, sir, ayaw na namin. ayaw nyo na. Pangalawa na kasing ginawa niya yan eh. Kahit gusto pa ni kung- Joseph, ayaw kahit, mo na? Kahit gusto niya po, para sa amin lang nung So hindi ka pamilya ko. naniniwala na walang lalaki si Hindi po. Rosemary? Nasa record po, pasalamat po, hindi ko dala yung cellphone ko. Nasa record po namin na ang sabi niya sa kuya ko is, ayoko na, may bago na ako. Okay. Pabayaan Partner, mo na ako. nasa linya na uli si COP. Opo, si OP, magandang hapon po muli. Okay, sige. Okay po. Lumipat po tayo ng linya, Colonel Sir. Opo. Sir, ang tanong po namin, ano po yung maaring kaharapin na kaso ng isang misis na nangaliwa po sa kanyang mister? Kasal po ang pinag-uusapan natin, COP. Ano po yung kasong pwedeng kaharapin? Well, maliwanag naman sa revised penal code natin na yung babaeng nangangaliwa, basta ang requirement ng batas yung kasal. Opo. Ang pagkasal po, pwede siyang kasuhan ng adultery. Yung lalaki naman na kinakasama niya, pwedeng kasuhan ng concubinage. So, hindi po maaari na yung complainant, ang kakasuhan niya lang yung asawa na lalaki. At yung kalaguyo, ipalilibrahin. Kasi itong batas na ito, it takes two to tango. Opo. No? Hindi consummated yung kaso, pag kinasuhan lang ay yung babae na adultery. Yung lalaki pa lalampasin or pa hindi kakasuhan. So, palaging magkasama yung dalawa. Opo. Adultery at saka concubinage. Paano po si OP kung eto pong misis ay panay-deny po na wala daw siyang kinakasama, pero yung anak mismo po nila ay nakakapagsabi na meron daw pong kinakasama ang nanay nila? Ano naman po yan, kumbaga, rights naman yan na Mag-deny. suspect, na i-deny yan. So, sa isang banda, tingnan mo, yung witness, yung isang witness, nagsasabi yung anak, kumbaga titingnan natin, yun naman, meron naman pala tayong possible witness na nagsasabi na yung anak na may kinakasama yung nanay niya. Yun po ba, Colonel Sir, na mga usapan sa social media ay pwedeng gamitin na ebidensya? Kasi inamin daw nitong babae na ayoko na sa'yo dahil may bago na akong mahal. Well, mayroon tayo kasing procedure niyan, sir, no? Opo. Ipapadaan natin yan sa RACO kasi technical po yan. Oho. Pero kung mas maganda siguro na yung judicial affidavit, kasi under oath po yung pinag-uusapan natin eh. Opo. Under oath. Oo. Opo. Sir, So, mas alam kong matagal na ho kayo sa serbisyo dyan bilang PNP, bilang pulis. Sa mga experience mo ba, sir, meron na kayong nahawakan na kaso na yung lalaki, yung mister, ang nagsampa ng reklamo laban sa kanyang misis na nangaliwa? Yes po, sir. Meron na kami, for the record, meron na kaming dalawang kasong nahawakan yan, no? Yung Pero lalaki most ang nagreklamo? Most Opo. likely, yung karamihan yan, yung babae ang complainant. Pero sa kasong ito, medyo isolated, di ba? Lalaki eh. Lalaki yung nagrereklamo. Lalaki ngayon ang complainant. Mhm. Pero lahat naman yan, both parties, they have the right to file a case kung sino yung nirereklamo. Okay. So, para lang po dito sa kaalaman ni Joseph na ating complainant ngayon at yung kapatid niya na si Maritzo, ano po yung mga kailangan nilang gawin or kailangan nilang mga ebidensya para makapagsampa sila ng kaso dito sa misis niya? Basically po, yung inihingi namin dyan, with regard sa
adultery at concubinage, sa barangay po kung saan sila, they are stay in one room, in one house, or in one residence. Kasi yung isa sa certificate na hiningi natin, yung barangay mag-i-issue. They are public knowledge, no? Public knowledge sa barangay na ang akala nila mag-asawa sila. Oho. Tumitira sa isang Bahay. isang bahay. Mm. So isa yan sa supporting documents or evidence na makukuha natin. In addition dan, siyempre yung judicial affidavit ng complainant, no? Opo. Yung asawa at saka yung anak, or kung may mga nakakaalam na mayroon talagang relasyon. In addition pa dan, yung mga, yung post sa Facebook, or mga other evidence na lang po yan na idadag namin natin. Ayun. Opo. Pero Opo. pinaka-importante po, sabi ko nga, hindi pwede tayo makapile ng kasong adultery o concubinage kung hindi po sila kasal. Oho. Kasal po ito, kasal. Kung kasal, may pwede po natin yan Okay. i-diretso yung kaso. Okay. Pangalawa, yung inuulit ko, yung kumbaga, mabigat o magandang ebidensya natin, yung certification ng barangay official na kung saan they are living in one room, one place, in one house, na nagsicertify na akala nila, they presume na mag-asawa pala. Where in fact, may mga asawa pala sila sa... Okay. Kumbaga may mga asawa pala sila. Opo. Malinaw po yun, si officer, at kung sakali na makapagdesisyon itong si Joseph na talagang gusto niyang sampahan ng kaso itong kanyang misis, ay sasamahan na lamang po namin patungo po dyan sa inyong tanggapan, sir. Yes po, sir. Welcome po na pumunta sila dito sa opisina. Opo. Maraming salamat, sir. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din po. Thank you, so much, Police sir. Lieutenant Ruel Pedro, ang COP ng Ligao City Police Station. O eto partner, napakinggan mo yung Joseph at ate. So ngayon naman, So kailangan malaman nyo kung saan talaga sila nakatira. ang problema ng bago partner, niyang kinakasama. hindi sinasabi ni Rose kung saan. Trabaho yun, partner, Oo. ng uusig. Pag ikaw yung may gusto mong patunayan, ikaw talaga hanap ka ng paraan. Correct. Ito naman partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Ernestina Kalakday, ang Social Welfare Officer 2 ng City Social Welfare and Development Office ng Ligao City. Magandang hapon po, Ma'am Ernestina. Hello, magandang hapon din po. Opo, Ma'am Ernestina, iba po yung sitwasyon ngayon. Ito po yung lalaki, ito pong asawang si Joseph, ang nagrereklamo dito po sa kanyang asawang babae na si Rose dahil po sa pangangaliwa. Sa sitwasyon po ngayon nila, ano po yung pinakamagandang gawin po para sa ikakaayos pa ng kanilang relasyon? Kasi base po kay Rose, mahal niya pa naman itong si Joseph. Si Joseph naman, mahal niya pa din ito pong si Rose. Sa sitwasyon ngayon nila Joseph at Rose po, pinakamagandang gawin para sa ikakaayos pa ng kanilang relasyon ay pag-usapan po nila. So kailangan po mag-usap sila. Kaya pa po maayos o magkabalikan silang dalawa. So, maari po ba kasi binabanggit nyo po na kailangan mag-usap. Importante So, yun. importante yung komunikasyon. Ngayon po, Madam, pwede po ba natin silang i-undergo ng marriage counseling? Baka by that po, malaking tulong po ito sa kanila. Yes po, madam. Pwede po silang mag-undergo ng marriage counseling kasi importante po yun para sa mga ganitong sitwasyon na nagkakaroon ng marital conflicts o mga ganyan na sitwasyon po. Okay. Ma'am, pagdating naman sa usapin ng child custody sa kanilang mga anak, kasi dalawa pala itong anak ni Joseph at saka ni Rose, yung panganay na 7 years old ay naandito kay Joseph, sa pamilya ni Joseph. Nakuha nila partner Okay. po. Yung 6 years old naman ay nandoon kay Rose. Kasal po ito. Sino po ang mas may karapatan na mag-alaga sa mga bata na ganitong edad 7 at edad 6 years old? Yung nanay po ba o yung tatay? So, pareho po silang may karapatan. Kaso po, ang alam ko po kasi, pagka ganyan na nagkahiwalay o magkakahiwalay yung mag-asawa, ang anak na 7 years old below po ay nasa custody ng nanay. Tapos yung 7 years old pataas, pwede na silang mamili kung saan po nila gustong sumama. Ayun. If either sa nanay Kasi nila, kasal sila or po. So, sama nila. ma'am, hindi basta pwedeng, kasi yung gusto kanina ni Joseph, gusto niyang kunin yung 6 years old niya pang anak na nandoon sa nanay. Hindi pwede yon. Opo, kasi nasa family code po yun na diba, na kapag ganyan po, basta below 7 years old, so custody po
yan ng nanay. Ayun. Opo. Maliwanag po yun, Ma'am Ernestina, kasi kasal po sila. So, yung 7 years old din na partner sa tatay. Ito naman below sa nanay. Opo. Pero kahit may Opo, ginawang opo. pagkakamali yung nanay, Hindi ka wala yata yun sa batas Oo. partner. Halimbawa, nangaliwa ka. Inaano po- may mga ano din po kasi, may mga ano din na kailangan natin i-ano din, isalang-alan din yung best interest ng bata. Opo. Saan po ba siya talaga pwedeng mapapabuti yung bata? so Saan doon po ba talaga napapasok siya po, Ma'am pwede? Ernestina, yung bata na yung pwedeng magdesisyon Opo. Opo. Pag 7 years old na. at kasal. Oo. Pag 7 Okay. years old, above So, na po, opo. yun ma'am, kung sakasakali po na halimbawa magdesisyon itong si Joseph at si Rose na mag-ayos pa rin at kailangan talaga nila yung paggabay ninyo, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan para magkaroon sila ng maayos na pag-uusap at kasunduan. Opo, yes po. Anytime po. Para maano natin, matulungan po itong mag-asawa. Matanong ko lang ma'am, Opo. sa opisina nyo ba maraming ganitong love story na problema? Opo, marami. Kaya pala napapansin ko parang napapangiti kayo. Ibig sabihin, Ano partner, na po yan kasi, opo, ganun po talaga. So, ibig Marami sabihin, po ma'am, ang tayong opisina, cases na opisina ganyan. nyo sa CSWD o parang lagi kayong nakasubaybay sa teleserye? Opo, ganun po talaga. Ganun Ma'am, po. Ma'am Ernestina, sa ganito pong sitwasyon, sa tingin niyo po, ito ay kayang-kaya po na maayos? Opo, wala naman po ano kung napag-uusapan. Oo, dahil Kaya naandun sila po, po partner, nga, yung pagsasabi mag-aayos nila po. ng Love mahal po pa nila nilang eh. isa't isa. Sige. Opo. Maraming Ma'am, salamat, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Ernestina Kalakday, ang Social Welfare Ayun. Officer po ng Ligaw. Maraming salamat po. Opo. Thank you din po. Okay. Salamat. Okay, ganito. Joseph, sabi mo kanina mahal mo pa si Rose. Gusto mo pang magkabalikan kayo? Parang ayaw na ni ate, partner. Hindi ka pwede kasi hindi pwedeng makialam dyan, Pero partner. tinitingnan ko lang kasi, partner, si ate talagang... Ay, sinabi niya na nga kanina Oo. na ayaw niya na. Hindi, pero ang makikisama si Joseph. Joseph, mahal mo pa ba si Rose? Mahal po, mahal. Gusto mo pang magkabalikan kayo? Pwede man. Okay. Rose. Rose? Hello, Rose? Sandali. Oo. Naka- Naka-mute ilang yung speaker isang mo? linya. Oo. Balikan natin si Rose, partner. Hello, Rose? Hello, Rose? Okay, tinanong ko si Joseph pagkatapos ng interview natin sa pulis at pagkatapos sa CSWD, sabi nga, pwede kang kasuhan kung mapatunayan na mayroon ka talagang kinakasama. Pero kanina, tinanong ko sa'yo kung mahal mo pa si Joseph. Uulitin ko, mahal mo pa ba si Joseph? Opo. Okay. Gusto mo pa bang magkabalikan kayo ni Joseph? Pwede pa po. Okay. Ayan. Ngayon, ang advice ng CSWD at saka ng PNP, Oo, mag-meet kayo. kung ayaw nyo ng kaso, pirwisyo ang kaso, mapipirwisyo kayo, may mabibilanggo pag nagkataon, ang pinakamaganda, mag-usap kayo ni Joseph. Pwede ba kayo, Rose, mag-usap ni Joseph sa tanggapan o sa opisina ng CSWD sa Ligaw? Opo. Okay. Kailan ka pwede, Rose? O, medyo maulan sa lugar ni Rose ata. Kailan ka pwede, Rose, na makipagkita pero doon sa opisina kasama yung team namin para may witness? Baka mga Monday po. Monday! Okay. O Lunes daw, Joseph. Ano, Joseph, yung nararamdaman mo Mga ngayon? anong oras? Mga anong oras? Mga 8 po siguro. 8 ng umaga. Sige. Joseph, excited ka ba na makita muli ang iyong asawa? Ilang araw na ba kayong hindi nagkikita? Matagal na. So, na-excited kang makita Ang sa isa pinakamaganda, muli? isama mo yung anak mong panganay. Rose, isama mo rin yung anak mong bunso para magkita-kita kayo. Okay ba yon? Sige po. Okay, para maayos kayo kasi pag hindi kayo nagkaayos ni Joseph, may mabibilanggo dito. Oo, kaya siguro, May makakasuhan dito. Partner, kaya siguro nagbago yung isip ni Rose kasi napakinggan niya si OP na maaari siyang kasuhan, partner. Oo. Oo. Pero mahal pa rin daw niya si Kwan eh. Si Joseph eh. Oo. Mahal niya pa nga, partner. Okay, so ayusin na lang, Rose, ng aming staff dito para maayos yung schedule nyo ni Joseph, ano? Joseph, okay. para sa ikakaayos ng inyong pamilya, sasamahan namin kayo ng aming team sa tanggapan ng MSWDO para mapag-usapan nyo ito at magharapan kayo at matulungan namin kayo at itong social workers para maayos ang problema nyong mag-asawa. Okay ba yun sa inyo? Okay po. Gustong-gusto mo yun? Parang hindi masensili, Oo. Mati Maritzo. Kaya si Joseph medyo
Hindi, ayan mo na, Ate Maritzo. Total naman doon sa opisina. Magkakaintindihan kayo niyan doon. Nandun din kayo, siyempre, para mapag-usapan talaga kung Matanong ano ko, partner, si Ate Marichu, makihawak. Ate Marichu, bakit parang tinanong ka namin kanina, ayaw mo na talaga na magkabalikan sila? Baka kasi ulitin uli. Baka ulitin ulit. Yun lang ang takot mo. May takot. Pero yung pagmamahalan nila, wala ka naman na kontra. Labas po ko. Ayan. Okay. Okay. Mga kaibigan, ang pinaka-importante, abangan. partner, ayan, excited Abangan na ako kung malaman ano yung ang susunod na mangyayari kabanata. sa paghaharap ni Rose at ni Joseph na mahal pa ang Ang isa't isa't isa. isa at willing pa na magkabalikan. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ama na napadaan sa ating Action Call Center ang biglang nawala ng malay. Ang Tabang Ora mismo team agad siyang dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Kung ano ang kanyang kondisyon, abangan sa aming pagbabalik. Mga ka-action, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora Ora mismo. mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ito, partner. Kahapon na alas 10 ng umaga nang mawala ng malay si Tatay Juhines Bariso sa harapan ng Action Call Center. Dito Opo, mismo. partner.
Agad na umaksyon ang Team Tabang Ora mismo at itinakbo si Tatay Juhines sa Tanchuling Hospital para siya ay mabigyan ng paunang lunas. At ngayon, partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Angelo Bariso, ang anak ni Tatay Juhines Bariso. Magandang hapon sa iyo, Angelo. Magandang hapon po. Kumusta na ngayon ang kalagayan ng iyong tatay? Okay naman na po. Andito po kami ngayon sa Tanchuling po, hospital. Ano raw po ang sabi ng doktor tungkol sa sitwasyon o nararamdaman ng tatay mo? Yung balik po yung sabi daw po sa doktor, dala po yung sa low blood po, tapos yung sa kidney niya po. Low blood siya kaya hinimatay siya kahapon? Opo. Sino ngayon ang nagbabantay sa tatay mo? Sino nagbabantay sa ospital? Bali ako po, kasi po positive din daw po siya sa rapid test po. So yung sakit ng tatay mo, sabi mo kanina tungkol sa? Yung sa kidney po. Tapos low blood pa. Opo. Matagal na bang may sakit itong tatay mo? Matagal na bang may sakit itong tatay mo? Mga ilang linggo pa lang po. Kasi po, galing na rin po kami talaga ng BRTTH. Tapos papunta po sana kami doon kahapon para ibigay yung result ng ultrasound niya po. Sa nangyari po yung kahapon na nawala ng malay po. Kami tapat po na Opo. Nandito ka ng partner. Oo. Angelo, magandang hapon. Opo. Nababanggit mo na galing kayo sa Tabaco at pumunta kayo dito sa Legazpi kasi papunta kayo ng BRTTH para magpa-check up at ipapabasa itong ultrasound. So paano kayo napadaan? Bakit napadaan kayo dito sa Action Co Center? Bali po yung napadaan po kami dyan kasi po pupuntahan po rin sana namin yung pamangkin niya po kasi balak niya po sana magpagupit po muna. Kasi po naiinitan din po yung sa naiinitan po siya. Napansin ko po na parang nangihina po, nanginginig na. Sakto po din po kami napatigil sa kasi malilim din po. Opo. So, Angelo, ako yung kahapon na kasama doon sa mga nag-asikaso kay tatay. So, nakita ko talaga yung sitwasyon ni tatay at talagang partner, nagpanik kami kasi Madali lang naman matandaan yun ni Angelo. Ito si partner, Angelo, matatandaan mo. Siya yung pinakamaganda doon na nag-asikaso. Ikaw naman, partner. Kasi partner, yung pulse rate niya partner from 65 down to 40 at nagta-35, talagang partner na andun yung pagpapanik namin. Kasi talagang iba, emergency na partner. May nagprotesta pa. May nagprotesta si Aika. Angelo, ilan kayong magkakapatid? Bali, solo lang po ako. So nag-iisa kang anak ni tatay. Opo. Yung nanay niyo po, buhay pa? Opo, buhay pa po. So, alam na rin nila na na-confine ngayon si tatay? Bali, hiwalay po kasi sila. Hiwalay na. Opo. So, dati nung malakas pa itong si tatay, ano yung trabaho niya? Bali, dati po siyang nag-welding daw. Welding po. Opo. Welder. So ngayon, paano na lang, paano yung pang-araw-araw ng pangangailangan ni tatay? Bali po, naman po, ni tita naman po ako, yung kapatid niya po. Yung kapatid niya yung tumutulong sa inyo. Opo. Pang-araw-araw din po. Angelo, ito yung tanong ko, kasi sabi mo, wala na, nagkahiwalay na si tatay at ng nanay mo. So, yung tita na lang yung tumutulong. So, sapat ba yung tulong ng tita mo or talagang kulang para sa pang-araw-araw nyo? Lalo na ngayon na nasa ospital si tatay Juhines. Sorry po, ano po yun? Oo. Sapat ba yung itinutulong sa inyo ni tita or kulang dahil lalo na ngayon nasa ospital si tatay Juhines? Balik po sa nakikita ko po, syempre po, hindi po ganun kasapat kasi syempre po sa hirap po ng buhay ngayon. Opo. Matanong lang natin. Angelo, ikaw, may trabaho ka na ba o nag-aaral ka pa?
Nag-working student po ako. Nag-aaral pa nito, partner. Opo. So, pakinggan mo ang Angelo, para tugunan ang iba pang medical na pangangailangan ni Tatay Johannes. Makakausap natin sa kabilang linya si Miss Jody Buenoobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patients of MAEP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Jody. Magandang hapon, Ma'am Remy and Sir Joshua. Opo, Miss Jody, naalala niyo po itong si Tatay. Ito po yung kahapon na talaga nagkaroon tayo ng kaguluhan sa labas at isa yung mga, partner, yung paglahid kay Miss Jody yun galing. Miss Jody, naalala mo ba ito? Ano yung galing kay Miss Judy? Yung panglahid na maanghang, partner. Naman po inalalayan ng ating opisina para mabigyan po ng pangunang lunas si Tatay. Oo. So, ano po yung maaari nating maibigay na tulong para kay Tatay? Kasi ngayon nga, nasa tantsuling na, nangangailangan ng gamot dahil nag-positive pa si Tatay sa RT-PCR o itong sa COVID. Opo, Ma'am Remy, bali kahapon po, Ma'am Remy, bago po siya isinugod sa hospital, tinawagan naman po namin ang tantsuling na i-accommodate po agad si Tatay. At ngayon po, Ma'am Remy, kinausap na din po namin ang hospital na ang kanila pong bill ay i-charge po sa fund ni Congressman Saldico na naka-download po ngayon sa tantsuling. Ayun! So walang dapat problemahin, Ma'am Judy, itong anak, si Angelo. Yes po, Sir Joshua. So ano lamang yung kailangan gawin na ayusin ang mga proseso nitong si Angelo para tuluyang magpatuloy yung tulong ng Ako Bicol Party List para sa tatay niya? Opo, bali Sir Joshua, mamaya po kakausapin po namin ang representative ni Tatay na pumunta po ng social worker sa loob po ng tantsuling para po mabigyan po siya ng mga kailangan i-comply na requirements. At huwag na po siyang mag-alala dahil nabili na po yan ni Congressman Zaldico na wala po silang gagastos. Ayun! Bago ko pasalamatan si Ma'am Judy. Ma'am Judy, binabanggit kanina ni partner Remy na galing daw sa iyo yung paunang lunas na ginamit kay tatay. Ano ba yon? Hello, Ma'am Judy. Wala na, partner. Ayan. Opo. Matanong ko lang po, bago kita bitawan, sinasabi ni partner Remy kanina na yung paunang lunas na inilapat kay tatay ay galing daw sa iyo. Ano po yon? Ay, opo, Sir Joshua, yung parang kating ko po. Yun. Kasi partner... Klinaro ko, kasi sabi ni partner kanina, panlahid. Panlahid. Panlahid, di ba? Kasi partner, isa yun sa mga nagpaganda ng pakiramdam ni Tatay dahil maanghang. Oo. So, Ma'am Judy, maraming salamat po, Ma'am Judy, sa patuloy na pagtulong po ng Ako Bicol Party List sa mga kababayan po natin nangangailangan. Thank you so much, Ma'am. Yes po, Sir Joshua, maraming salamat po. Ayan. So, Angelo, narinig mo si Miss Jody ng Ako Bicol. Yung tulong na galing dyan sa, partner, sa tantsuling. Di basta ang bilin daw ni Congressman Saldico, sabi ni Ma'am Judy, wag nang mag-alala si Angelo dahil sasagutin ng Ako Bicol yung lahat ng babayarin dyan sa ospital. Thank you po. At aalalayan kayo ng aming team para sa tulong na inyong matatanggap mula sa Ako Bicol Party List. So wala kayong ibang poproblemahin. Babantayan nyo lang si Tatay, ipagpipray nyo lang na gumaling na si Tatay. Tama? Opo, thank you po. Yung ano po, partner, binigay nyo ng diretsyo? Alin? Yung ano? Hindi, ayan kay Judy. Ayan, mga ka-action, sige na partner. So, Angelo, kampantiin mo lang yung bantayan mo ng maayos yung tatay mo at tutulungan kayo ng Ako Bicol, ano? Opo, salamat po, sir. Salamat po. Thank you po. God bless. Okay, yan ang ura mismo na pagtugon ng Ako Bicol Party List, partner. Opo. Kaya mga ka-action, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center North Wing ng Batasang Pambansa sa Quezon City. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng tanghali. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming pong tinatanggap, huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account.
Sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Joshua Martinez, Mr. Siram. At syempre mga ka-aksyon, ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Fake entertainment.